Pinsala sa agrikultura sa La Union, pumalo na sa higit 1 milyon. Detalye ng balitang yan, alamin natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Umabot na sa 1.4 million pesos ang inisyal na pinsala sa agrikultura sa probinsya ng La Union dahil sa severe tropical storm Krising at Habagat. Ayon yan sa PDRRMO. Ayon kay David Ken Salamangka ng PDRRMO La Union, tinatayang 281.8 na hektare ng palayan sa Bacnotan, Bangar at Aguo ang naapektuhan. Nasa 2,506 na pamilya naman o 8,471 na katawang naapektuhan ng bagyo, habang higit 200 pamilya tumpasan ng higit na nakataong inilikas kung saan karamihan sa kanila ay nakabalik na sa kanilang katahanan. Nagkaroon din ng pagbaha, pagguho ng lupa at mga nabuwal na puno sa iba-ibang lugar sa lalawigan. Isang bahay naman ang tuluyang nasira sa Bangar at 8 pa ang bahagyang napinsala sa ilang bayan. Noong 18 ng Hulyo, isinailalim na sa red alert ang buong La Union. Ginamit naman ang lahat ng rescue vehicles at kagamitan para sa operasyon. Sa ngayon, nagpamigay na rin ng relief pack sa mga apektadong residente ang pamahalaan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.